Good morning! Happy weekend, everyone! Daddy, din na mo, oh. Tanggal na yung ano natin. Tanggalin mo na kaya yan. Dahon-dahon dyan sa ano. Ayan. Happy weekend! Saturday. So, mag-grocery kami ni Daddy. Oy, dito ka muna. Dito muna. Hintay mo si Tito Pops. Agahan na namin para maraming time mag-ikot-ikot. Gusto ko mag-window shopping. Wala tayong pambili. Window shopping lang. Yan. Tapos yun, grocery. Kumain pa ba yung anak mo kagabi? Ikaw nagtanggal nitong mga ano dyan sa... So yan. Kape muna tayo. Last ano na kami sa... Last season na sa... Depende, pinapanood natin, Manifest. Kaya inuunti-unti na lang. Ano ba yan? Paano naman ito panalay na to? Okay ka na? Pabalik ka na? Siya na lang pinapakit ni Papi. No? Galing nga! Pag nakaano na siya, nakalakad na. Yan. Uy! Lika dito, Groot! Grootin! Lika dito! Shh! Tanggal muna natin yung ko talaga. Very good to eh. Kaso pag ano, nangaaway sa labas kapag kami nakikita siyang ibang lalaking aso. Ha? Mamayang hapon yata. We're off to MOA. Yan, mag-grocery lang kami at wala na talaga kami ano. Wala na ako maluluto sa ano, sa freezer. Mga ano lang pang almusal. And then, mangilan-ngilan na ano, na karne. Yarn. Ang bongga talaga. Ayoko na nga sabihin, mga mama niya, nagsasawa na kayo. Ano ba yan? Puro na lang promote ng product niya. Ganun. Pero hindi, sobrang ganda talaga guys. And thank you sa mga umorder kahapon sa Shopee. Napaship na namin kanina, 100 plus na parcels yung ano, na-ship namin sa Shopee. Thank you so much! Kain tayo guys. Dito kami sa ano to, Daddy? Seaside. Seaside pangalan nung ano. Sea salt. Sea salt pala. Ayan, kain. Gutom na ako. Sea salt seafood restaurant dito sa ano, sa MOA. Sinigang na salmon, tapos bake, ano, cheesy bake, ano yung milk fish, tapos dynamite. Kain. We're home. Bakit? Grabe. Ayan. Nakauwi. Hindi nga. Look. Signs of aging na. Allergy. So, ayan nga. Nakapag-grocery din sa wakas. Yung anak ko nandun sa ano, kabilang Isla. wala nene. Nanginginain daw. Yan. Saan? Meron yung ano mo, yung binili mo sa, yung pillowy. Kasi spider. Saka yung mga ulam. Kaya mo na yun lahat. Kaya mo na yun. Kaya mo na yan. Yan, nagpatuloy lang kami kay Bunso eh. Ano ba yan? Nagsasamgip na sila dun sa ano, sa taas. Kaso, yan, busog pa ako kasi kumain kami ni Daddy, diba? Late na. Ayan, may tira pa nga kami kanina. Tapos pinag-take out ko na lang din sana si Chris. Kaso nandun, umakyat na sa kilatita niya. So, anyway, ayan, mag-ano na tayo. Ayan, ginabi kami kasi bumili pa ako nito. Ang tagal ko nang gustong bumili nito. At, ayun nga, si Chris mahilig sa tinapay. Ayan, tapos yung, masarap naman sa tinapay talaga kapag lagi mainit ah. Mainit, diba? Ayan, pero may oven toaster kami. Ayun nga lang, masarap talaga siya kapag ano, yung ginaganito. So, 2-in-1 yung binili ko. Waffle tsaka sandwich maker. Interchangeable yung ano niya. Yung plate niya. So, yun. And maganda yung ano nito. Very aesthetic. Yung design. Ayan. Lakas maka homebodies.
Actually, nagkaroon ng mga ganitong design dahil sa home bodies eh, di ba? Yung mga ano nila, yung mga wood, ano nila, mga timpahoy, timputi, yung ganyan. So, yan lang naman, maliit. Yan. Pang ano na lang nila, pang sandwich. Sino inaantay nyo? Ha? Ay, naku naman talaga, Maggie. Kita-kita. Ha? Kita-kita. Yan, umpisa natin dito sa ano, sa mga frozen goodies. Yan, bumili ako ng chicken ham, pang ano nga, pang sandwich. Yan. Tapos, classic ham, tocino, dalawang tocino. Ayan, dalawa din pala yung classic ham. Tapos, isang chicken ham lang. Tapos, eto, sarap na ito guys, lobster balls. Ayan, sayang, hindi na inabot nila. Kumakain na sila sa ano, sa taas. Yan. Ang sarap na ito. As in, ano siya, meron siya sa loob, napaka saucy, hindi. Parang makatas yung laman niya. Yan, stuffed pala kasi naman. Lobster balls. And then, ayan, favorite na Johnsonville cheddar. Yan, ito sulit din, sarap. Ayan. Tapos, try namin yung isang ano, flavor, yung smoked sausage, original flavor. Then, bumili ako ng beef. Yan, brisket, yata yan. And, beef pa rin. Beef ba to? Hindi pala. Ano to? Pork, menudo cut. Then, sa isa, baba pa rin. Sige lang, exercise yan. Then, dito sa isa, chicken breast, chicken leg, chicken breast, chicken wing, tapos ito pala yung wings, tapos ito pang ano, pang tinola cut, then ito lumikit na, ano ba to? Tama. Yan, legs. Yan. And then ito liver kasi magmiminudo nga ako. Tapos beef, ito yung takoyaki, ano ata to, takoyaki cut, rump steak cut pala. So basta yung maninipis, so parang takoyaki na rin. Yan, tag kalahati yung binili ko. Daddy talaga eh, no? Parang bata. Ayun, no? Bumili na naman siya ng Spider-Man na, ano, na stuffed toy. Gutin! No, Gutin yan. Gutin! Ay, no! Yari ako kay Daddy. Diyan ka lang. Spidey. Tapos, ano pa ba? Ito yung pagkain na, ano, na tinake out ko. Yan. So, meron para kay Maggie. Yan. Nanghingi ako ng, ano, ng doggy bag. Kasi, sabi ko, sa aso na lang. 'Di ba? Kasi sayang, bayad mo naman 'yan yung mga tira-tira. So inuuwi ko talaga every time may ano kami. Kahit na tama, tira-tira, pang-aso. Talagang inuuwi ko 'yan, guys. Hindi ako nag-iiwan doon kasi hello, bayad mo 'yun. So karapatan mo iuwi 'yun. Joke lang. Yan. Tapos ano ba 'to? Seafood kare-kare yung inuwi ko kay Chris eh. So mamaya na lang 'yan. Ito kay Lagrutin. Nagagrutin. May ito na. Oh. Yung ano, cheesy bacon. Hindi, cheesy bacon. Cheesy binuguan. Yung milk fish. Yan, magustuhan nila yan, cheesy. Bigay mo na yan. Tapos ito yung ano, sa sinigang na salmon. Yan, pasalubog. O yan. Knidas. Paknit! Dali, paknit! Yan, masaya na sila sa ano. Siguro, tignan mo kung sasalo. Uy! Huwag mo na ano yan. Di marunong sumalo yan. Kain mo na lang. Abot mo na lang sa kanila. Yan. Bakit? Tagal ah. Diba? Kaulit. Daya, sabi ni Maggie. Knidas. Unbox natin kung ano. Knidas. Bro! Since busog pa naman ako, mamaya na lang siguro ko akyat or baka hindi na. Yan.
ang hirap kapag sobrang ano din, sobrang Bloated. busog din, bloated. So, bumili ako ng shower curtain para sa ano, para sa shop, Yes. sa CR doon. Yan, binilang ko sila doon. Then, bumili pa pala nito, Daddy. Ano? Yan, mga bread pan, pinapapak ni Daddy. Then, Needles meron pa. bread, of course, kasi si Chris mahilig talaga yan sa ano, sa tinapay. Yan. Mga ano na yan dito, kaya niyang maiwan sa bahay basta may pagkain, may lulutuin, and tinapay. Yan. Major. Tapos, ito, sa minis, so, lagayan ni Daddy ng mga tools niya, and then, dyan, sa lagayan namin ng plato. Ay, kaloka, nakakapagod. And then, sugar, para sa baba naman. Kabilin-bilinan na rito. Tiya, sukal, please. Okay. Yan, sukal. And, ano pa? Lotion, kay Daddy. Baby lotion. Kasi sensitive ang skin niya. Nakalain niyo yan. Ganyan yan. Pero sensitive ang skin niyan. So, Johnson's baby lotion yung binili ko. Yan. Tapos, meron pang maliit para sa sasakyan naman. Kapag sobrang dry ng, ano, ng skin ko. Maliit lang. And then, Joy. And then, more lagayan for storage and organizer. Yan. Nahihilig ako sa mga organizer. Sarap kasi naman talaga pag organize sa mga gamit, diba? Sa kusina. Yan. And then, Presto. Si Daddy. Na naman. Presto. My cookies. Tapos, more organizers. Ano tayo ito? Ito ang lotion mo. Joy. Gagi. Nakatang kita. And then, pedigree. Para sa mga ipis niya. Alam niyo ba yun? Ipis niya is nagpe-pedigree. Socially naman ipis niya, di ba? May ipis kayo ganon. One. Yan, yung pinapakain niya sa tarantula. Dog food ang ano, pinapakain niya. Wala ka na yung hissing cockroach, eh, no? Mas gusto ko yun. Paano nga ba nagkamatayan yun? Ang dami mo dati nun, ah. Mas gusto ko yun. Dawakan ko yung Ano ano. signature tago eh. Kung ano-ano ginagawa sa ano eh. Masilan yun eh. And then, syempre tissue, bathroom tissue. Tapos, strawberry jam. Kasi yung last time na binili kong jam, ayaw ni Chris. Pinasok niya pa talaga ako sa kwarto. Sabi niya, "Meh, Reklamo. ba't ganon yung binili mong ano, jam? Sugar-free. Wala daw lasa." Pinatikim niya pa sa amin, dal-dal siya tinito. Sabi ko, paano walang lasa? Eh, sugar, ano pa rin yan? Jam pa rin yan. Tikman mo. Ginabi niya sa akin. So, binila ko na siya ng ano, ng regular strawberry jam. Kasi mahilig sila ni Daddy sa peanut butter with jelly. I'm Spider-Man. Pag nito ni Spider-Man yun. Tapos, wait lang. Balik ko na itong ay, Brooks! Sorry. Tumabi ka naman kasi pag ikaw natapakan ko, mangangagat ka. Then, corned beef. Pang ano lang, pang mabilisan. Kapag wala na talaga maisip na ulam. Tapos sisig. Then, ano to? Ayan, bumili na naman ako nito. Serving bowl. Yan, yung medyo ano na to, medyo malalim-lalim. Ayan, para sa mga soups. Ayan. Tapos mahilig ako sa white. Pansin nyo ba? Hindi lang sa damit, kundi pati sa mga gamit. Gusto ko white kasi wala, malinis tingnan. Yan, lalo yung mga plato. Gusto ko talaga white. Yan, meron lang ako isang black ata yun. Nilagayan namin ng sabaw din. Pero yun nga, gusto ko pa rin yung white. Then holes, kapag nauuhay ako after kumain. Yan, holes. Tapos, next box tayo. Yeah. Aray ko po, tragis. Ang bigat naman na ito. Ano ba naman na ito? Aray ko. Ay, alabas yung ano ko doon. Matras ko doon, ah. Daddy, asan na? Yung ano? Ay, naku. Wala na agad. Kagamit ko lang nung gunting. Ito pala. Ano na lang kasi wala akong masyadong vlog this week. Ito na lang. Weekend. Nag-grocery na ako kasi tomorrow is linggo. Ay, sabi ko, ayoko na lumabas. Gusto ko magpahinga ng Sunday. So, yun. Then, next box is Maltesers. Tama ba? Maltesers si Daddy. Toblerone kay Chris. Actually, para sa kanila yan, mga chocolates. And more pan bread.
And candy. Yan. Para din ako si mama, laging may candy sa bahay. Kasi after kumain, yung panghimagas ba, instead na kung ano panghimagas, minsan okay na yung candy. Yan. Tapos, more bread. And then, my favorite. Ayan, na-try nyo na ba to? Lagi ko pinapakita to sa inyo. Hindi kasi sobrang tamis, kaya bet na bet ko siya. So, ito yung choco coffee mix ng Good Taste. Ayan, pabila ako ng dalawang bundle. And then, ito, sabi ko sa mga bata, kaso wala na pala sila sa store kasi nga ginabi kami. Ibigay ko na lang to kay Shane, saka kay Gigi. Yan yung anak ni Japong. Nakilala na ulit kami ni Gigi kasi dati, naku, kumakaganyan sa amin. Ayaw magpahalik, ayaw ayaw lumapit. Pero ngayon, kilala na ulit kami lumalapit. Yan. And how. Ito, sobrang sarap din ito. Parang milk candy. Diba, yung mga bata pa tayo. How. Then, more. Yum. Kaya pala mabigat, puro pala to liquid. So, bumili ulit ako ng ni Daddy. Yung apple juice. By the way, nasabi ko na ba sa vlog na nagano na siya nung nandun kami sa probinsya. Nag-flash na siya. And may lumabas na nga, guys. 3 siya. Yan. Kaya sabi ko magpapa-ultrasound kami ulit. And so far, hindi naman na... Daddy, sumasakit pa ba? Hindi na. So, yun. Sana yun na... Actually, nakatago pa. Tinago ko yung mga na-flash niya. Yan. Kaya sabi ko, lagi lang may apple juice. Yan. Sobrang laking tulong nito. Yan. Bumili ako ng 4 na lang. Kasi hindi naman na kailangan everyday siya mag-apple juice. Pero bawas na talaga siya sa mga matatabang pagkain. Yan. Then, balik muna natin. Yan. Chucky. Bumili ako ng 4 na ganito. Chris lang naman, Chucky Daddy. Kasi wala akong makita yung yung cowhead na strawberry. Favorite din yun ni Chris. Strawberry na na gata. So, bumili ako 2. And then, 4 nga nung chocolate. So, yun lang. Ano pa ba? Yung pinamili natin. Ayun, ito pa. Lahatin ko na. Para may vlog lang tayo. Pumunta muna pala kami sa sa SM Dep Store. Yan, kanina. Kasi naghahanap nga ako nung waffle maker, bread maker, sandwich maker, kaso wala dun. So, sa kami, sa Ace kami napunta. Yan. So, sa Dep Store, bumili ako nitong The Liquidator. Yan, gusto ko tong basahan sa... Di ba kay bunker to? Oo. Bunker! sa ano ba yun? Deal or no deal? Deal or no deal. Ayun, kasi absorbent, mas gusto ko siya sa sa kitchen. Yan. Tapos sa pang table. Then, bumili ako ng pang pillowcase. Throw pillow na Yan ang ganda. Kapag nagpalit ulit ako ng ng sofa cover. Yan. Then, what else? Ato, na naman to, guys. Plato na naman to. Oh. Asan yung waffle? Andyan. Ayan dito. Ito, yung plate niya. Wala. It's waffle time Sunday. So, ito plato lang naman to, guys. Again, white ulit to. Buksan na natin. Mamabasag pa eh. Yan. Yung naman to, parang rectangle. Lagay ng mga hotdog. Yan. Ng mga pritong ulam. Yan. And then, last is etong mas mura pala siya sa pero buy one, naman naka 50% off yung nabili natin, diba? Sa handyman. So, mas malaki to, 249. Tama lang, pareho lang. Kasi yun is 500 plus. Then, nag 50% off. Yan. So, mas malaki to. Kasi dito ko naman lalagay yung ibang sauces. So, ayun lang guys, sa pamilya ko. Grocery. So, mga 1 week or 2 weeks na rin siguro sa amin to. Yan. Ano pa? Meron pa pala, ayun sa sofa. Yan. Ayun. Ano good? Dadaldal naman si mami, sa SM Dep Store pa rin kanina. Ayan. Isama na natin. Diba? O at least may may vlog ako ngayong araw na to. More sa Dep Store. Ayan, bumili pala ako na ito kasi sabi ko, since nagtitingi kami nung test kit, para sabi ko, laging malinis and then hindi ma-contaminate, hindi malikabukan. So, yan.
dito ko na ilalagay. Hindi doon sa mga box niya. Tapos open box, open gano'n. So, bumili ako nito. Pang test kit lang naman to. And then, eto, pang ano ulit, pang init, para kila nene sa taas. Binilang ko na sila. Yung mga bata, minsan pinapaliguan na malamig. Umuubos, umusipon. So, ito, pang test kit pa rin. Bili ako yan. Then, ito, parang, ano? Kulungan ng kalapati. Parang ano siya, drainage ng, drainage. ng, Pang-dry ng pots and pans. mga plates, drying rack. Yan. Pero gagamitin ko to pang pang mga pan. Yan. Kasi yun na pag tumatanda tayo, nahihilig tayo sa mga alam niyo yung mga gamit na sa bahay, mga pan, nakakasaya ng buhay, 'di ba? So, yan, wala na, yun lang. Tapos dapat pala bibili din ako ng induction. Kaso, ang mamahal, and then, ayun nga, nakita ko sa sa Shopee, yung Xiaomi na brand, matibay daw yun, tapos, pati siya sa kuryente, matipid. So, yun na lang ang bibilin ko sa Shopee na lang, kasi wala siya sa mall eh. So, ayun lang guys, ang matutulog ng skin ko. Char. Diba? Natin, i-flex natin. Kasi syempre, product ko ginagamit ko, kaya kailangan i-flex ko. Flex ko. Alam nga naman, nagtitinda ako ng mga pampaganda tapos ang pangit ng skin ko. So, sinong bibili sa akin? Diba? Tama ba? Ang bango ng pepper. Yan ang pag bumili kayo nito. Paano nyo lalagyan ulit? Ni YouTube niya pa yun. Tama na, daddy. Puno na eh. Okay na yun. Kailangan ko rin kasi ng buong paminta. Yan. In fairness sobrang tagal na ito guys. Siguro ito mga mga Ancient times. actually used by December 28, 2019 eh. Pero yun. Pepper pa rin yan eh. Pepper pa rin yan. Diba? Ang tagal na. Dad, kukunin ko yun.